Maligayang pagbabalik mga bata. Muli, ito ang inyong cool teacher sa aquaculture, Sir Lay. Magandang araw mga bata. Ang ating talakayan sa araw na ito ay kung paano mag-formulate ng fish feeds gamit ang algebraic equation. Kaya, ano pa ang hinihintay ninyo? Ihanda nyo na ang inyong ballpen at papel kasama ng calculator at simulan na natin ang pag-aaral. At para sa ating problem number 1, tayo ay gagawa ng pakain na naglalaman ng 35% crude protein gamit ang mga sumusunod na sangkap. Fish meal na may 65.95% protein content at assigned proportion na 1 part. Rice bran na may 14.50% protein content at assigned proportion na 2 parts. Bread flour na may 20.75% protein content at assigned proportion na 1 part. At soybean meal na may 30.45% protein content at assigned proportion na 2 parts. Ang ating step number 1 ay atin munang i-classify ang mga sangkap sa dalawang grupo, ang protein source group at energy source group. Ngunit paano nga ba natin malalaman kung ang sangkap ay protein source o energy source? Protein source ang sangkap kung ang kanyang percentage protein content ay 25% pataas. Samantala, masasabing ang sangkap ay energy source kung ang kanyang percentage protein content ay 25% pababa or mas mababa sa 25. Kung kaya, sa ating problem number 1, ang fish meal at soybean meal ay ang mga sangkap na protein source dahil sila ay nagtataglay o naglalaman ng percentage protein content na higit sa 25%. Samantalang, ang rice bran at bread flour ay ang mga sangkap na energy source sapagkat ang kanilang percentage protein content ay mas mababa sa 25%. Pagkatapos nating mai-classify ang mga sangkap, atin nang i-compute ang weighted average protein content ng bawat group of ingredients. At para sa weighted average protein content ng ating protein source group na binubuo ng fish meal at soybean meal, i-multiply lamang ang percentage protein content ng bawat sangkap sa kanilang assigned proportion. Kunin ang total ng product, pagkatapos i-divide ito sa total proportion. Kung kaya, ang weighted average protein content ng ating protein source group ay 42.28%. Ngayon, alamin naman natin ang weighted average protein content ng ating energy source group na binubuo ng rice bran at bread flour. Muli, i-multiply lamang ang percentage protein content ng bawat sangkap sa kanilang assigned proportion. Kunin ang total ng dalawang products at i-divide ito sa total proportion. Kung kaya, ang weighted average protein content ng ating energy source group ay 16.58%. At para sa ating pangalawang hakbang, atin nang i-assign ng ating mga variables. Para sa ating X variable ay ang dami ng protein source ingredients kada 100 grams ng pakain. Samantalang, ang ating Y variable naman ay ang dami ng energy source ingredients kada 100 grams ng pakain. At para sa ating pangatlong hakbang, pagkatapos nating may assign ng ating mga variables, atin nang isusulat ang ating first equation.
Ang ating first equation ay magiging x plus y is equal to 100 grams of feeds. At para sa ating step number 4 ay ang ating second equation kung saan ito ay ang na-compute nating protein levels ng ating dalawang group of ingredients, ang protein source group at energy source group. Kung kaya, ang ating magiging second equation ay 0.4228x plus 0.1658y equals 35 grams protein. Ngunit paano nga ba naging ganyan ang ating second equation? Ating balikan ang ating step number 1 kung saan ang weighted average protein content ng ating protein source group na kinakatawan ng ating X variable ay 42.28%. Samantalang, ang ating energy source group na kinakatawan ng ating Y variable ay 16.58%. Kapag i-convert natin ang dalawang value na ito sa decimal number, ang 42.28% ay magiging 0.4228 at ang 16.58% naman ay magiging 0.1658. Samantalang ang 35 grams protein ay ang ating target crude protein ng diet natin base sa ating problem number 1. At para sa ating step number 5, atin nang kunin ng equation 3. Ito ay sa pamamagitan ng pagmumultiply ng equation 1 sa 0.1658. Ito yung protein level ng energy source group. Kung kaya, 0.1658 times x equals 0.1658x. At 0.1658 times y equals 0.1658y. At 0.1658 times 100 equals 16.58. Ito na ngayon ang ating magiging equation number 3. At para sa ating step number 6, ating isubtract o i-minus ang ating equation 3 sa ating equation 2. Kung kaya, 0.4228x minus 0.1658x is equal to 0.257x. At 0.1658y minus 0.1658y is equal to 0. So, zero siya kahit hindi na natin ito isulat. At 35 minus 16.58 is equal to 18.42. At para makuha natin ang value ng x, ating i-divide ang 18.42 sa 0.257. Kung kaya, x is equal to 18.42 divided by 0.257 is equal to 71.67. Mangyari lamang na tandaan ang ating value na ito sapagkat ito ay kakailanganin natin sa step number 7 at step number 8. At ngayon naman dumako tayo sa ating step number 7. Kunin natin ang value ng y sa pamamagitan ng pagsusubtract ng 100 sa value ng x. Kung kaya, y is equal to 100 minus 71.67 equals 28.33. Mangyari lamang na tandaan din natin ang value na ito sapagkat ito ay kakailanganin natin sa step number 8.
At para sa ating step number 8, atin nang i-compute ang inclusion rate ng bawat sangkap sa bawat group of ingredients. At para sa ating protein source group na kinakatawan ng ating X variable na binubuo ng mga sangkap na fish meal at soybean meal, i-multiply lamang ang value ng X na nakuha natin sa step number 6 sa kanilang assigned proportion. Pagkatapos ay i-divide ito sa total proportion. Kung kaya, para sa inclusion rate ng ating fish meal, 71.67 times 1 divided by 3 is equal to 23.89. At soybean meal is equal to 71.67 times 2 divided by 3 is equal to 47.78. Mangyari lamang na tandaan ng mga values na to sapagkat kakailanganin ito sa huling step o step number 9. Ngayon naman, ating i-compute ang inclusion rate ng ating energy source group na kinakatawan ng ating Y variable at binubuo ng mga sangkap na rice bran at bread flour. I-multiply lamang natin ang value ng Y na nakuha natin sa step number 7 sa assigned proportion ng bawat sangkap, pagkatapos ay i-divide ito sa total proportion. Kung kaya, para sa inclusion rate ng rice bran, 28.33 times 2 divided by 3 is equal to 18.89. At para naman sa bread flour, 28.33 times 1 divided by 3 is equal to 9.44. Mangyari lamang na tandaan natin ang mga value na ito sapagkat ito ay kakailanganin natin sa huling step. At para sa ating panghuling step o step number 9, para malaman natin kung na-meet natin ang required target crude protein na 35% ng ating pakain, ating i-compute ang protein contribution ng bawat sangkap sa pamamagitan ng pagmumultiply ng inclusion rate o yung mga values na nakuha natin sa step number 8 sa percentage protein content ng bawat sangkap na naka-express sa decimal number. Kung kaya, para sa protein contribution ng fish meal, 23.89 times 0.659 is equal to 15.76. At para naman sa protein contribution ng soybean meal, 47.78 times 0.3045 is equal to 14.55. Sa protein contribution naman ng rice bran, 18.89 times 0.1450 is equal to 2.74. At para sa bread flour, 9.44 times 0.2075 is equal to 1.96. At kapag kinuha natin ang total protein contribution ng lahat ng sangkap, lumalabas na meron tayong 35.01 o ito ay katumbas ng 35% target protein ng ating diet. Kung kaya, masasabi natin na wasto ang ating formulation. Nasundan nyo ba mga bata? Madali lang, di ba? Magsanay pa para gumaling. At para masanay pa ang inyong kasanayan sa feed formulation gamit ang algebraic equation, subukan niyong sagutin ang worksheet number 1 na ito.
2,000 years later. Magaling mga bata! At kung sakaling may nais pa kayong malaman o hindi naintindihan sa ating talakayan sa araw na ito, huwag mag-atubiling sumangguni sa inyong guro upang kayo ay lubos pang magabayan. At dyan na po nagtatapos ang ating lesson sa araw na ito. Hanggang sa muli mga bata, paalam!